Hi mga siswang! So, welcome back to my channel again. So, ayan. Bagong haircut yung lola niyo mga sis. Ayan na ako ngayon. Bagay this video, gagawa ulit tayo ng makeup tutorial mga sis. So, ang gagayahin natin makeup look ngayon ay si Ariana Grande. So, before we start this video, so don't forget to subscribe my channel mga sis. Hit the bell below for more notification and more updates. And to see all mga sis. Hope you like this video. Love ya. Ay mga sis, so ayan, gagamit tayo ng primer. Tapos ilagay natin sa ating mukha para naman kumapit yung mga makeup at yung mga products na gagamitin natin at hindi magad-agad matanggal. So pangalawa, maglagay tayo ng face serum sa underneath eye natin para ma-spread out yung concealer natin mga sis. So maglagay tayo ng liquid foundation para naman mawala yung mga pimples, dark spot natin mga sis. Nako, blend natin siya gamit yung beauty blender natin. Ayan, blend lang natin yung maayos mga sis. Pagkatapos maglagay tayo ng concealer, ilagay natin sa ilalim ng ating mata mga sis para naman hindi makita yung mga sumpa natin. Ayan, mga eye bags. Tapos blend natin siya gamit yung beauty blender natin. Ayan. So, gagamit tayo ng contouring gel para naman i-contour yung mga maling daan. Charot lang mga sis. Contour yung mukha natin mga sis para naman liliit tignan. Kasi blend siya gamit yung beauty blender. Ayan. So, for loose powder, I'm gonna use Marey para naman hindi shiny siya tignan at saka matte finish siya tignan mga sis. And then, for contour powder, contour natin yung mga mukha natin mga sis, yung cheeks para lalabas yung aura natin. Then for loose powder again, I'm gonna use nitrq. Tapos ilagay natin sa underneath eye natin para kung mag-eyeshadow tayo, hindi siya madudumihan mga sis. Tapos malinis tignan. Ayan. Then for brow powder, gumamit ako ng black kasi bagay sa akin yung black mga sis. Ayan. So, gagamit tayo ng concealer para ilagay natin sa ating eye para dikit yung eyeshadow na gagamitin natin mga sis at lalong ma-emphasize. So, for eyeshadow, I'm gonna use Jacklyn Hill Palette. Tapos, gumamit ako ng maroon na brown. Ayan. I-blend natin siya gamit yung eyeshadow brush natin. For concealer, I'm gonna use Dermacol para mag-create tayo ng cut crease sa eyeshadow natin mga sis. Ayan. So for eyeliner, I'm gonna use NARS. Gagawa tayo ng cut eye eyeliner na ngayon mga sis. Perfect. So for eyelashes, I'm gonna use Dingsen lash. Ayan, gamitin siya ng adhesive glue para sa false lashes natin mga sis. Tapos i-brush up yung mga natitirang powder sa mukha. Ayan. Pop! So for blush, I'm gonna use BB blush. So parang orange siya tignan mga sis kasi hindi ko bet yung pink. So for lip gel, I'm gonna use MAC. So matte finish siya mga sis. Ayan. Dapat bongga-bongga yung lips natin yung mga sis. So for setting spray, I'm gonna use Thermal Avenne. So many girls in there, where do I begin? I see this one, I'm about to go in. Then she said, I'm here with my